Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Agmak. Taong 1956, Libagon, Leyte. Hindi kalayuan sa dalampasigan ng baryo, kung saan ang mga puno at kapatagan ay nagkakadaupang palad, nakatirik ang maliit na tahanan nila Agmak. Sa mga taong ito, may sarili na siyang pamilya at ang lugar na pinagtitirhan nila ay inako na niya dahil sa tagal doon ng paninirahan nila. Wala namang nagmamay-ari ng lugar, kaya hindi naging problema yon para kay Agmak. Halos mag-iisang dekada na rin sila roong naninirahan na kung saan ang bawat taon ay puno ng pagtitiis, tawanan at pagmamahalan. Kagaya ng marami, pangkaraniwan lang ang kanilang pamilya. May payak na pamumuhay at higit sa lahat, nabubuhay sila na kontento sa mga sarili nila. Dagdag pa niya noong mga panahong yon, hindi niya inaasahang magkakaroon siya ng karanasan na may kaugnayan sa mga nilalang at lihim na karunungan. May mga kwento siyang naririnig ukol sa mga ito, pero hanggang doon lang yon. Ngunit pagsapit ng taong nabanggit, sa kasagsagan ng panahon ng tag-ulan, may isang bagay na nakuha si Agmak sa kapatagan na biglang nagpabago sa takbo ng buhay ng kanyang pamilya. Ayon sa kanya, kasagsagan ng bagyo noong magdesisyon siyang lumabas para kunin ang mga nakataling kambing, hindi kalayuan sa bahay nila. Mag-aalas 5 pa lamang yon ng dapit hapon, kaya hindi siya nag-isip ng kahit na ano. Pag-alis niya ng bahay, dali-dali siyang naglakad habang nakahawak sa suot niyang salakot na gawa sa anahaw. Pagkaraan ng ilang minuto, nang marating niya ang dalawang malaking puno ng mangga kung saan nagtatago ang mga alaga nila, bigla siyang napahinto sa pagkakalag ng tali nang may mapansin siyang kakaibang bagay sa ugat ng puno kung saan naroon ang huling kambing na aalisin sana niya. Noong una, hindi niya ito gaanong maaninag dahil sa kapal ng ulan, pero ramdam na ramdam niyang may kakaiba rito, kaya pinili niya itong lapitan. Paglapit niya sa puno, dito na bumungad sa kanya ang isang bagay na kanyang ikinamangha. Paglalarawan niya rito, para itong isang lumang kwintas. May dalawang palawit na pangil na hindi niya mawari kung ano, at sa gitna nitong bahagi, may isang itim na bato na naglalabas ng gintong sinag at nakatali sa isang bilugang lumang pinaikot na kahoy gamit ang isang lumang abaka. Nakapulupot ang bagay na yun sa ugat at sa estado nito, para itong sinadya na iwan doon. Walang sabi-sabi, kaagad niya itong kinuha. Wala mang ideya si Agmak kung ano ang bagay na yan. Naniniwala siyang magdadala ito ng malaking swerte para sa kanyang pamilya. Ngunit ang swerte na inaasam ay kabaliktaran pala. Dahil pagkaraan lang ng ilang araw, nagsimula na silang makaramdam ng hindi maipaliwanag na kamalasan sa kanilang buhay. Madalas na sila noong nag-aaway ng kanyang asawa at halos ramdam na nila ang paghihirap higit pa sa dati nilang buhay. Nang mapansin ito ni Agmak, inakala niya na malas ang bagay na nakuha niya. Ngunit imbis na itapon at kalimutan, nagpasya siya na dalhin ito sa bahay ng antingerong kaibigan niya. Pinagkakatiwalaan niya ang taong yon at naniniwala siya na mabibigyan nito ng kasagutan ang misteryo ukol sa bagay na nakita niya. Isang hapon, pagbisita niya sa bahay nito, nadatnan niya yung abala sa paggawa ng banig. Nang makita siya nito, inakala ng kaibigan niya na isang simpleng pagbisita lamang ang pakay ng kanyang pagpunta. Ngunit nang magkaharap na sila, nang mailahad na niya ang pakay niya, biglang bumakas sa mukha nito ang matinding pagkamangha at tila ba'y hindi pagkapaniwala. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya silang magkaibigan na pumasok para suriin ang bagay na yon. Doon, tiningnan nito ng maigi ng antingero
hanggang sa mapagtanto nito na hindi pangkaraniwang gamit ang kanyang nakuha. Mac, saan mo ito nakuha? Bakit napasayo ito? Gulat na tanong ng antingero. Nang marinig naman niya yon, kagad niyang ipinaliwanag kung papaano nag-cruise ang kanilang landas ng pinaghihinalaan niyang agimat. Nakita ko lang yan sa puno eh. Bakit? Ano bang espesyal dyan? Pagkasagot niya, napatingin ito sa kanya ng may bakas na takot at pagkabahala sa muka. Hindi ito isang ordinaryong kwintas. At hindi rin ito pampaswerte kagaya ng inaakala mo. Isa itong agimat na nagkukulong ng mga kaluluwa. Isang pangkombating armas ng kung sino mang antingerong minsang nagtanga nito noong kapanahunan niya. Marahil ang mga punong yon ang nagsilbi nitong libingan. At kung bakit ito inilibing, yon ang hindi natin alam. Dahil sa sinabi ng antingero, hinangad niya na ibalik ito sa lugar kung saan niya ito nakuha. Ngunit nang marinig nito ang kanyang sinabi, mariin itong ipinaliwanag na hindi na ito maaari pa. Ayon sa kaibigan niya, ang isang mahiwagang bagay kapag nakuha na, nangangahulugan na yon na pagmamay-ari mo na. Hindi mo na ito pupwedeng ibalik kahit sa anong paraan na gusto mo. Mariin din itong inilahad na mas mainam na maunawaan nila kung para saan ito at kung sino ang dating nagtatanga nito. Kaya naman sa paglipas ng mga araw, nagdesisyon silang magpabalik-balik sa patag kung saan niya yun nakuha. Sa loob ng 1 linggong pananaliksik, may nakuha silang lumang libretang nakasilid sa pinatuyong balat ng nyug at doon nalaman nila kung sino ang dating nagmamay-ari nito. Base sa nakalathala, pinanghahawakan ito ng isang dibinong antingero na may purong kumbate na kaalaman na nabuhay 2 siglo na ang nakakaraan. Kaya ito inilibing ng dibino dahil sa kwintas na yon nakakulong ang 2 nilalang na halos kalahati ng buhay niya ang kanyang ginugol para lang matalo. Purong demonyo ang mga espiritong nakakulong dito, kaya inisip nito na masyado itong mabigat at mapanganib para dalhin. Bagaman kaya itong paamuhin ng agimat kung saan sila naninirahan, ang sisidlan nito ay humihikayat ng walang hanggang kaguluhan. Ibig sabihin, hanggat pagmamay-ari niya ito, patuloy at patuloy siyang susundan ng lahat ng nilalang na may hangarin na makuha ito. Nang mabasa yon ng kaibigan niya, katakot-takot na pagtingin ang ginawa nito sa kanya. Sinasabi ko na nga ba, isang sumpa ang nakuha mo. Huwag kang mag-alala. Susubukan kong alamin kung paano yan maibabalik sa dati niyang libingan. Nang marinig naman ito ni Agmak, napalunok lang siya ng laway habang sumasang-ayon. Inakala niya na magiging maayos din ang lahat, pero 4 na araw na lang ang lumipas, bigla siyang nagimbal sa ulat na kanyang nalaman. Ang kanyang kaibigan ay nadatnan niyang patay sa bahay nito. Nakadilat ang mga mata na para bang bago siya mawala ng hininga, may kung anong demonyo ang umatake sa kanya. Nagdulot ito ng mga usap-usapan sa baryo, kaya naman hindi niya na yun pinakialaman pa. 1 buwan ang lumipas pagkatapos ng libing. Dahil sa tindi ng kamalasang pinagdaanan nila, nagdesisyon ng kanyang asawa na hiwalayan siya. Hindi ito nagpakita ng kahit na anong awa, at kasama ng kanilang mga anak, kaagad nitong nilisan ng kanilang tahanan na unti-unti nang nilalamon ng matinding kapighatian. Matapos ang pangyayaring yan, naiwan si Agmak na nag-iisa at halos hindi malaman ang kanyang gagawin. Ilang araw din siyang nagkulong bago niya tuluyang niyakap ang tadhana na ibinigay ng panahon sa kanya. Nang mapagtanto niyang yun na lamang ang meron siya, natutunan niyang tanggapin ang agimat na ibinigay ng dibinong hindi niya kilala. Sinuot niya ito, ipinagmalaki sa lahat ng taong nakakasalamuha niya hanggang sa dahan-dahan na siyang nakakaramdam ng pagbabago. Nagsimula ito sa mga tinig na bumubulong sa kanyang isipan
hanggang sa magkaroon na siya ng kapasidad na makakita ng mga nilalang na hindi nasisilayan ng mga pangkaraniwang mata. Kasabay ng mga pagbabagong yon ay ang pagdiskubre niya patungkol sa katotohanang nababalot sa mga aswang na minsang laman ng mga kwentong bayan. Isang gabi, habang nagpapahinga si Agmak, bigla siyang napabalikwas sa higaan nang may makita siyang isang nakakatakot na nilalang sa kanyang panaginip. Paglalarawan niya rito, para itong insekto na may mga nakasabit na mukha at bungo ng tao. Ang mga bungong yon ay sumisigaw ng matinding paghihirap habang ang nilalang ay umaatungal ng nakakapangilabot na tili. Sa likod ng nilalang na yon, naroon ang isa pa nitong kasama na parang sa tao ang itsura. Ngunit nang titigan niya ito, napansin niya na malayo ito sa wangis ng mga ordinaryo. Bukod kasi sa may pakpak ang nilalang na yon, matutulis at parang mga bato ang balat nito. May dalawa din yung sungay na nakakulukot sa noo at may hawak itong malaking palakol na kulay berde. Mahiwaga ang palakol na yon, sa kadahilanang sa bawat kumpas niya nito, may naririnig si Agmak na parang sigaw ng mga kaluluwa. Matapos niyang masilayan ang bagay na yon, bahagyang bumalik ang wisyo niya. Doon, habang tulala na nakatitig sa dingding ng kanyang silid, may napansin siyang mga tunog na parang kalmot sa bubunga ng kanyang tahanan. Maya-maya pa, may isang malakas na kalabog ang yumanig sa bahay nang bumigay ang bubunga ng pawid. Bumagsak sa sahig ang isang nilalang na butot balat at malayo sa tao ang anyo. Pagsilay nito sa kanya, bigla itong umangil at nagtangkang susunggab. Ngunit bago pa man ito makasugod, bigla na lamang nagkusang kumilos ang kanyang katawan. Isang kakaibang kaalaman sa pakikipaglaban ang dumaloy sa kanyang isipan. Mabilis niyang hinawakan ng agimat hanggang sa maglabas ito ng itim na liwanag na may hahalin tulad sa tinta ng pusit. Pagbalot nito sa paligid, kapansin-pansin ang tila bang pagkalito ng nilalang. At mula sa mga tintang yon, nakita niya ang bigla na lamang paglabas ng talim ng isang malaking palakol na tumama at humati sa katawan nito. Sa isang kisap mata, ang nilalang ngayon ay bumagsak sa sahig ng wala ng buhay. Matapos ang mga pangyayari, kagad na tumahimik ang paligid. Ang tinta ay biglang nawala at ang presensya ay bumalik sa normal na parang walang nangyari. Maya-maya pa, isang tinig ang sumagi sa kanyang isip. Ayon kay Agmak, tinig ito ng isang matandang lalaki na nagsasalita sa kanya. Kakampi mo kami. Huwag kang mag-alala. Bagaman may pagdududa, pinakinggan niya ang nilalang na yon. Batid niya na wala siyang pagpipilian, kundi ang paniwalaan at sandigan ng lakas ng mga nilalang na naninirahan sa loob nito. Pagsapit ng sumunod na araw, kumalat na parang apoy sa mundo ng kadiliman ng balita. Isang ordinaryong tao ang nakapaslang sa isang aswang, gamit ang nawawalang agimat ng dibino. At dahil dito, marami na ang mga nilalang na nangahas mula sa iba't ibang dako na hanapin siya. Wala noong kaide-ideya si Agmak na sa mga susunod na buwan, darating ang mga kalabang susukat sa kanyang paniniwala at kapasidad. Pagkaraan ng ilang araw pagkatapos ng mga nangyari, dito niya na napansin ang paglabas-masok ng mga aswang at mga taong may aral ng kaliwa sa kanilang baryo. Hindi ito lumalapit sa bahay niya, pero ramdam niyang nagmamasid ang mga ito. Kaya naman habang wala pang nangyayari, sinubukan niyang kausapin ang nilalang na nagtatago sa kanyang kalooban. Batid niya na ito lamang ang makakapagbigay ng linaw sa lahat ng kanyang mga katanungan. Kaya naman nang mapagtanto niya ito, kaagad niyang ipinikit ang kanyang mga mata at pinakiramdaman ng pumipintig na itim na bato sa kanyang dibdib. Ano ang kailangan kong gawin upang makaligtas? Tanong niya sa kanyang isipan.
Paulit-ulit niya itong itinanong sa kanyang isip, pero walang sumagot. Akala niya noon, hindi siya naririnig ng mga nilalang na kinakausap niya, pero pagkaraan lang ng ilang minuto, isang tinig ang sumagot sa kanya. Huwag mong pigilan ang aming galit. Hayaan mo ang aming lakas ang pumatnubay sa iyong mga kamao. Wala nang sumunod na paliwanag. Hindi na rin nanghingi pa si Agmak. Kinahapunan ng araw na yon, napansin niya ang matinding pagbabago ng kanyang lupain. Bukod sa biglang malamlam ang kalangitan, kapansin-pansin ang ilang mga matang nagmamasid sa kanya mula sa malayo. Alam niya na napapaligiran na siya, pero nakapagtataka, wala siyang nararamdamang kahit na anong takot. Hindi niya mawari pero may kung anong kapanatagan ang bumalot sa kanyang katawan. Yun bang parang alam niyang kayang-kaya niyang ubusin ang mga ito. Pagsapit ng dapit hapon, doon na tuluyang nagbago ang ihip ng hangin. May sinag pa noon ng araw pero yung mga alaga niyang aso halos hindi na magkamayaw sa pag-alulong. Maya-maya pa, paglabas niya ng bahay, may nakita siyang mga torong kalabaw na umaaligid. Mabilis itong tumatakbo papaikot at sa gitna nito parang sinusubukan itong linlangin ang kanyang mga mata. Ngunit dahil sa tinig ng matanda, masyado na itong imposible na magawa ng mga nilalang. Lingid sa kanilang kaalaman, hindi na isang pangkaraniwang magsasaka si Agmak. At kahit wala pa siyang kasanayan, tila bang hinasa na siya ng tinig na paulit-ulit na bumubulong sa kanyang isipan. Matapos niyang makuha ang panggapas, matyaga siyang naghintay. Hindi niya isinara ang pinto na para bang pinahihintulutan niyang pumasok ang mga ito. Pagtungtong ng gabi, 3 torong kalabaw ang sumugod. May napansin din siyang malaking ibon sa itaas. Dito na nagsimula ang unang pakikipaglaban niya. Bagaman unang beses, wala siyang takot na naramdaman na para bang bihasa na siya sa ganoong larangan. Maya-maya pa, sabay-sabay na umatungal ang 3 toro. Yumanig ang lupa sa bawat pagpadyak ng kanilang mabibigat na paa. Umuusok ang kanilang mga ilong at namumula ang mga mata na tila nagbabagang uling. Wala silang sinasayang na oras at dire-diretsong sumugod sa nakabukas na pinto ng kubo. Nang masipat niya yon, hindi siya nakaramdam ng anumang pagnanais na umatras. Ang itim na bato sa kanyang dibdib ay muling naglabas ng itim na tinta na mabilis na gumapang patungo sa talim ng kanyang panabas. Nang malapit na ang unang toro upang suwagin siya, kusa at napakabilis na umikot ng katawan niya patungo sa kanan. Ginamit niya ang puwersa ng pag-ikot upang pakawala ng isang malakas na taga. Sa isang kisap mata, bumao ng panggapas sa makapal na leeg ng kalabaw. Umapaw ang itim na dugo at gumulong ang pugot na ulo sa lupa. Pagbulwak nito, sinundan nito ng malakas na pag-atungal ng 2 pa nitong kasama, kasabay ng pagrinig niya sa nakakabinging tili mula sa langit. Pagdungaw niya sa itaas ng sira niyang bubong, nakita niyang sumisid ang malaking ibon. Napakalaki nito at sa estado ng pagsugod nito, malakas ang kanyang kutob na masisira ang bahay niya. Ngunit sa halip na umiwas, ibinao ni Agmak ang kanyang mga paa sa lupa. Muling lumabas ang itim na tinta mula sa agimat. Binalot nito ang kanyang panggapas hanggang sa mag-anyo itong kasing bigat at kasing talim ng berdeng palakol ng demonyo. Pagsugod ng ibon, sinalubong ito ni Agmak ng isang pataas na hiwa. Nahati ang halimaw sa gitna. Nagkalat ang itim na dugo at mga balahibo sa kanyang harapan. Nakita ito ng 2 natitirang toro. Pareho silang sumugod mula sa magkabilang gilid. Ngunit kagaya ng mga nauna, wala rin silang naging panama sa taglay na lakas niya. Paglapit ng mga nilalang, mabilis siyang tumalo ng mataas. Iniwasan ang atake ng kalabaw sa kaliwa
at ibinagsak ang kanyang bigat sa likod ng kalabaw sa kanan. Itinarak niya ang kanyang panggapas direkta sa bungo nito. Kagad na bumagsak ang halimaw na walang buhay, kaya naman nang masipat ito ng huling toro, nagkaroon na ito ng pag-aalangan. Sinubukan itong tumakas papalayo, ngunit habang tumatagal ang kanyang pagtakbo, kapansin-pansin ay hindi siya nakakaalis sa kanyang kinaroroonan. Pagbaling ng nilalang sa kanyang likuran, nakita niya si Agmak na inihahanda na ang malaking palakol para ihampas sa gitna ng katawan niya. Pagtarak ng palakol na yon, wala nang nagawa ang nilalang kundi ang bumulagta ng duguan. Makalipas lamang ang 2 araw, hindi pa man niya naayos ang kanyang tahanan, may mga dumating na bisitang di inaasahan. Hindi niya kilala ang mga taong yon, pero ramdam na ramdam niya ang itim na enerhiyang nagtatago sa mga katawan nila. Kaya naman di pa man yun nakakalapit, muli niyang kinuha ang kanyang panggapas at pasimpleng itinago sa kanyang likuran. Marahan niyang hinarap ang nilalang at nang magkalapit na sila, dito na ito nagpakilala. 3 matatandang lalaki ang dumating na ayon sa mga ito, bitbit nila ang kapayapaan sa hanay nila. Mariinding inilhad ng isa sa mga matatanda na, Wala kaming binabalak na masama sa'yo. Ang gusto lang naming mangyari, magkaroon tayo ng pag-uusap. Hayaan mong ilahad namin kung ano talaga ang aming pakay. Nang marinig niya ang sinabi nito, kaagad naman niya yung kinumpronta. Hindi nyo na kailangan pang sabihin ng tungkol dyan dahil matagal ko na yang alam. Nagsasayang ka lang ng laway. Kahit anong gawin mo, hindi mo makukuha ang agimat ko. Sa akin ito. Kaya ako ang magdedesisyon kung ano ang gagawin ko rito. Pagkasambit niya ng mga katagang yon, biglang kumunot ang noo ng matanda, kasabay ng galit nitong pagwika sa kanya ng, Bakit ngayon pinapahalagaan mo na yan? Hindi ba't yan ang sumira sa pamilya mo? Isa ka lang dating ordinaryong tao. Kaya huwag kang makialam sa sigalot ng mundo na hindi mo naiintindihan. Sinasabi ko sa iyo, ang desisyon mong ito ay magdudulot ng matinding kapighatian para sa mga taong minamahal mo. Matapos magsalita ng matanda, kaagad namang umalis ang mga ito. Naiwan si Agmak na nakatayo, nagmamasid sa kanilang paglaho sa gitna ng matataas na talahib. Pilit niyang iwinaksi ang banta sa kanyang isipan. Alam niya kasi na umalis na ang kanyang asawa at mga anak, malayo sa isinumpang lugar na ito. Inakala niyang ligtas na sila mula sa kapahamakang dala ng kanyang agimat. Ngunit kinagabihan, isang malakas na ihip ng hangin ang yumanig sa mga puno ng mangga. Habang naghahapunan siya, biglang namatay ang apoy sa kanyang kasera at mula sa dilim ng kapatagan, nakarinig siya ng pamilyar na paghikbi. Paglabas niya ng pinto, nanlamig ang buong katawan ni Agmak. Sa gitna ng bakuran, nakita niyang nakatayo ang 3 matanda na napapalibutan ng dose-dose ng mga aswang na may anyong baboy ramo at malalaking asong gubat. At sa paanan nila, nakaluhod sa damuhan ng kanyang asawa at 2 anak, nakagapos ang mga kamay, may mga busal sa bibig at pilit na nagmamakaawa ang mga mata. Ibigay mo ang agimat o uubusin namin ang natitirang dahilan ng paghinga mo. Pagbabanta ng matanda. Nang marinig niya ang sinabi nito, bago pa man siya makakilos, bago pa man niya maitaas ang kanyang kamay upang sumuko, isang mangkukulam ang mabilis na kumumpas. Isang itim na usok na may anyong patalim ang humagibis sa hangin. Walang awang hiniwa nito ang leeg ng kanyang asawa. Sumunod ang isang matinding pagsabog ng itim na apoy na direktang tumama sa kanyang 2 anak. Sa isang kisap mata,
bumagsak ang mga walang buhay na katawan ng kanyang pamilya. Nilitis at pinatay sila sa mismong harapan niya na parang mga walang halagang hayop. Matapos ang mga pangyayaring yan, isang nakakabinging katahimikan ang bumalot sa buong kapatagan. Habang pinagmamasdan niya ang mga labi, para bang hindi siya makahinga ng maluwag. Ang sakit, ang pangungulila, at ang pagsisisi ay mabilis na napalitan ng isang klaseng galit na hindi niya pa naranasan kahit kailan. Ang kaso lang, habang nararamdaman niya ito, isang tinig ang bumulong sa kanyang isipan. Huwag mo silang alalahan, sapagkat sila'y bumalik lamang sa ating pinanggalingan. Gamitin mo ang galit mo hindi para maghiganti, kundi upang mapalakas ang tali na nagbibigkis sa iyo at sa amin. Ito ang ating hinihintay. Ito ang katuparan ng aming mga pangarap. Kasabay ng huling bilin ng matandang tinig, tuluyang sumabog ang itim na bato sa dibdib niya. Hindi na lamang ito naglabas ng usok o tinta, kundi nagluwa ito ng purong makapal na kadiliman na mabilis na lumamon sa buong pagkatao niya. Namilipit si Agmak, ngunit hindi sa sakit, kundi sa umaapaw na kapangyarihang bumabasag sa limitasyon ng kanyang mortal na katawan. Narinig sa buong kapatagan ang paulit-ulit na paglagatok at pag-unat ng kanyang mga buto. Kasabay nito ay ang paghaba at paglapad ng kanyang mga binti at braso. Ang kanyang balat na dati ay kayumanggi at sunog sa araw ay mabilis na tumigas, nagbago ang kulay at naging kasing gaspang ng itim na bato. Mula sa kanyang likuran, pumunit ang laman at sumabog ang isang pares ng malalapad na pakpak. Nang ihampas niya ito, lumikha ito ng malakas na ipo-ipo na nagpatumbas sa mga kalapit na nilalang na nakapalibot sa kanya. Hindi nagtagal, 2 matutulis na sungay ang umusbong sa kanyang noo. Ang kanyang mga mata, na kanina'y puno ng luha at pagdurusa, ay naging 2 nagbabagang baga sa gitna ng dilim. Sa kanyang kanang kamay, ang simpleng panggapas na binalot ng tinta ay tuluyang nagbago ng anyo. Naging dambuhalang berdeng palakol ng ikalawang demonyo. Doon, napagtanto niya na tuluyan nang nawala ang dati niyang pagkatao. Ang nakatayo ngayon sa gitna ng kapatagan ay ang mismong bangungot na kinakatakutan ng mga nilalang na kanyang kaharap. Bakas ang matinding sindak sa mukha ng 3 matatanda. Naramdaman nila ang puwersang hindi hamak na mas malakas pa sa sarili nilang kasamaan. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang sumigaw ang matandang mangkukulam na pumaslang sa kanyang pamilya. Sugurin niyo siya! Dahil papatayin niya tayong lahat! Subalit hindi pa man nakakakilos ang mga kasamahan nito. Isang galamay na gawa sa purong anino ang lumapit dito. Kagad itong sinakmal ni Agmak sa leeg at mabilis na dinarag papalapit. Hindi niya ito agarang pinatay, ngunit habang nakapulupot sa kanya ang galamay, nagsimula na itong makaramdam ng hindi maunawa ang sakit, na parabang ang mga galamay na yon ay hinihigop ang sarili niyang buhay. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan ng sumugod ang mga kasama nitong nagmamasid sa mga pangyayari. Ngunit gaano man sila karami, hindi na kailangan pang umiwas ni Agmak. Bago pa man makalapit ang mga ito, isang napakalakas na hangin ang yumanig sa buong paligid. Ang mga aswang na nasa unahan ay agad na sumabog at naging pera-perasong laman dahil sa tindi ng puwersa. Kasunod nito, mabilis na kumilos si Agmak. Paglapit niya sa mga nilalang, kagad niyang inikot ang higanteng palakol. Sa bawat kumpas nito, umaalingaw-ngaw ang nakakabinging hiyaw ng mga kaluluwa na bumasag sa pandinig ng mga kalaban. Hinati niya sa 2 mga higanteng toro sa iisang taga. Pinugutan niya ang mga asong gubat,
bago pa man makakagat ang mga ito. At kahit ilang beses man siyang atakihin, ang kanyang batong balat ay hindi tinabla ng kahit anong kuko o ngipin. Sa loob lamang ng ilang minuto, ang hukbo ng mga aswang ay naubos na parang mga tuyong dahon na hinagip ng ipo-ipo. Nang makita ng tatlong matanda na ubos na ang kanilang kawan, nagkanya-kanya sila ng takbo patungo sa kakahuyan. Sinubukan nilang mag-usal ng orasyon upang maglaho, ngunit nabasag ang kanilang konsentrasyon nang itoo ni Agmak ang kanyang sarili sa paglipad paitaas. Bumulusok siya pabalik sa lupa, direktang bumagsak sa harapan ng unang matanda. Wala siyang sinayang na oras, kagad niyang hinawakan ang ulo nito gamit ang kanyang dambuhalang kamay at sa isang mabilis na pagpisil, dinurog niya ang bungo nito na parang isang marupok na bao. Matapos nun, bumaling siya sa ikalawang mangkukulam. Dahil sa desperasyon, nagpakawala ang matanda ng isang malakas na itim na apoy mula sa kanyang mga palad. Ngunit sa halip na yon ay ilagan, sinalubong lang ito ni Agmak gamit ang kanyang dibdib. Mabilis na namatay ang apoy nang dumikit ito sa kanyang balat at wala yung iniwang anumang galos. Bago pa man makatakbo ang matanda, inihagis niya ang berdeng palakol. Umiikot itong sumabay sa hangin at tumarak sa mismong likuran ng nilalang hanggang sa mahati ang katawan nito sa dalawa. Nang tuluyan niyang malipol ang lahat ng sangkot sa pagkawala ng kanyang pamilya, dahan-dahan na lamang siyang napaluhod habang bumabalik sa dati niyang anyo. Ang kwintas na napulot niya ay tuluyan ang nawala. Ngunit ang pagkawala nito ay nagbukas ng panibagong kakayahan sa kanya. Hindi na niya kailangan ng kwintas dahil ang dalawang demonyong nakakulong dito ay lumipat na sa kanyang wisyo. Pagkatapos ng mga pangyayari niya, bahagyang bumalik sa katahimikan ng kanilang baryo. Mula nang malipol siya ng grupo, wala na gaanong nagtangka na dumayo para kunin ang kanyang abilidad. Ngunit sa kabila nito, hindi pa rin siya nagpakakampante. Habang namumutawi ang katahimikan, sinanay niya ang kanyang pisikal na lakas. Kasabay ng pagtatrabaho niya sa bukid ay ang pagbubuhat niya ng mga bagay na sadyang mabibigat at hindi niya kayang buhati noon. Magmula nang magsimula siyang magsanay, kapansin-pansin ang mabilis na pagbabago ng kanyang pisikal na anyo. Sa hindi malamang dahilan, bigla na lamang siyang tumanda hanggang sa maging isa na siyang matandang hukluban. Batid niya na ikakagulat ito ng mga tao sa kanilang lugar, kaya naman kahit masakit sa kanyang parte, nagdesisyon siyang umalis. Sa ilang araw na paglalakbay, dinala siya ng kanyang mga paa sa lugar ng Konsepsyon. Isa sa mga lugar na kilala, hindi dahil sa pagiging mayaman ng bayan, kundi dahil sa hindi masukat na dami ng mga naninirahang aswang at iba pang mga nilalang. Kaya siya pumunta roon dahil nais niyang ipakilala ang kanyang sarili sa mga ito at makapagbigay ng takot sa mga nilalang na nag-aakalang sila ang maninila. Pagdating niya sa Konsepsyon, sinalubong siya ng isang mabigat at masangsang na hangin. Para sa isang ordinaryong tao, isa lamang itong tahimik na probinsya, ngunit sa mga mata ni Agmak, nakita niya ang katotohanan. Halos kalahati ng populasyon ng bayan ay mga nilalang ng dilim na nagkukunwaring tao. At dahil dito, kagad siyang pumwesto sa isang sirasirang kubo sa labas ng bayan, malapit sa paanan ng bundok. Doon wala siyang kapitbahay, walang maingay, ngunit may nararamdaman siya na presensya at amoy ng mga nilalang na nagmamasid mula sa malayo. Mula sa kubong ito, sinimula ni Agmak ang kanyang misyon, ang paglipol at pananakot sa mga nilalang ng dilim. Ang mga susunod sa kanya ay kanyang magiging alipin, at ang mga kokontra
ang siyang magiging tagapaghatid patungo sa bunganga ng impyerno. Kinabukasan, bumaba siya sa sentro ng bayan. Dahil sa kanyang anyo bilang isang hukluban, walang pumansin sa kanya. Isang matandang uugod-ugod, nakasalakot at may tungkod. Ganon ang tingin sa kanya ng mga aswang na nagkukunwaring mga tindero, kargador at mamimili sa pamilihan. Ngunit hindi siya pumunta roon upang mamili, kundi pumunta siya upang manghamon. Makalipas ang ilang minuto, lumapit siya sa isang malaking matadero na naghihiwa ng karne. Sa paningin ng iba, isa itong matipunong lalaki, ngunit kitang-kita ni Agmak ang itim na aura nito. Ang pangil na nakatago sa likod ng labi at ang mga matang uhaw sa dugo ng tao. Amoy bulok ang inyong mga laman. Kahit anong gawin ninyong pagtatago, mangangamoy at mangangamoy ang kababuyan ninyo. Pabulong niyang wika habang nakatingin sa kinakatay nito. Nang marinig ito ng nilalang, nalilisik naman ang mga mata nitong tumitig sa kanya habang sumasagot ng, At bakit? Sino ka ba? Ano ba ang nalalaman mo tungkol sa amin? Matapos itong sambitin ng nilalang, umalis ng nakangiti si Agmak. Pero bago siya tuluyang makalayo dito, palihim niyang inilapat ang kanyang palad sa karne na kinakatay nito. Hindi napansin ng nilalang ang iniwan niyang marka, at sapat na yon upang maisakatuparan ang mga binabalak niya. Sa pagsapit ng kalaliman ng gabi, binalot ng hamog ang buong konsepsyon. Ang markang iniwan ni Agmak sa karne ay nagsilbing nagbabagang ilaw sa kanyang isipan, palihim na tinutumbok ang eksaktong lokasyon ng kanyang biktima. Dire-diretso ang kanyang mga hakbang patungo sa isang lumang katayan sa laylayan ng palengke. Pagdating niya roon, napansin niyang wala ng tao sa paligid, ngunit mula sa loob ng madilim na gusali, rinig na rinig niya ang pagnguya ng mga buto at halinghing ng mga nilalang. Walang pasubali, sinipa ni Agmak ang bakal na pinto hanggang sa tumaob ito papaloob. Dahil sa pangyayaring yon, kaagad na nagsipulasan ang mga nilalang na nanginginain noong gabing yon. Maya-maya pa, pagpasok niya, bumungad sa kanya ang matadero. Hindi na ito mukhang tao, kundi isa na itong dambuhalang aswang na may makapal na balahibo, matutulis na pangil, at mga matang kasing pula ng dugo. Kasama nito ang 3 pang aswang na sarap sa sariwang laman. Pagsilay niya sa mga ito, kagad niyang napansin ang nilalantakan nitong karne. Yon ang karne na kanyang minarkahan na may kasamang itim na lason. At dahil dito, hindi pa man nakakapagsalita ang matadero, bigla na lamang itong namilipit sa sakit habang unti-unting nasusunog ang kanyang bituka at lalamunan. Dahil sa pangyayaring yon, kaagad na umatungal ang kasamahan nito kasabay ng buong puwersang pagsugod sa kanya. Ngunit di pa man yun nakakalapit, bigla na lamang binalot ng itim na tinta ang kanyang kamao. Buong puwersa niyang sinalubong ang unang aswang ng isang mabigat na suntok sa muka, sapat upang wasakin ang bungo nito at magpatilapon dito sa kabilang dingding. Ang ikalawa ay tumalon upang sakmalin siya sa leeg, ngunit mabilis itong nahawakan ni Agmak sa binti. Iniikot sa hangin gamit ang isang kamay at walang awang inihampas sa sementadong sahig hanggang sa mabali ang gulugod nito. Dahil sa pangyayaring yan, nagdulot ito ng matinding takot sa iba pang mga nilalang na nagmamasid sa likod ng mga nakabitay na karne. Hindi nagtagal, nang mapansin niyang wala ng sapat na lakas para lumaban pa ang mga ito, dali-dali niyang nilapitan ng matadero at ang kasama nitong inihampas niya sa sahig. Kagad niyang hinila ang dalawa at dinala sa kubo niya kung saan siya nakatira. Pagtitig niya roon,
Gamit ang kawil na kanyang nakuha sa katayan, ibinitay niya ang mga ito ng patiwarik. Doon, sinimulan niya yung kausapin. Sa dami ninyo rito, hindi ako naniniwala na wala kayong pinuno. Sino ang pinuno ninyo? Saan ko siya matatagpuan? Nang marinig ito ng matadero, sa kabila ng sakit ng lasong sumisiksik sa kanyang bituka, ay lakas loob itong dumura ng itim na dugo para tuluyang makasagot. Hindi mo siya kilala, tanda. Kapag nalaman niya ang ginawa mo, may kalalagyan kang hindi mo magugustuhan. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, hindi na nag-aksaya ng salita si Agmak. Binalot niya ng itim na tinta ang kanyang kanang kamay. Unti-unting naghugis ng isang mahaba at matalim na panusok. Walang babala, ibinaon niya ito sa hita ng matadero. Isang nakakabinging atungal ng sakit ang kumalat sa loob ng kubo. Tatanungin ko kayo ulit. Saan ko siya matatagpuan? Nang marinig ito ng ikalawang aswang, dala ng takot nito sa kanya, hindi na ito nagdalawang isip na magsalita pa. Sa lumang simbahan, sa dulo ng kagubatan sa Hilaga. Ang pangalan niya ay Doña Carmen. Pinuno ng mga amalanhig at lahat ng nilalang na naninirahan dito sa bayan. Malalim na ang gabi nang tuluyang talikuran ni Agmak ang kanyang pansamantalang tirahan sa paanan ng bundok. Ang bawat hakbang niya sa maputik na daan ay sinasabayan ng malamig na simoy ng hangin na animoy nagbibigay babala sa nakaabang na karimlan. Ang tanging natira ay ang nag-aapoy na puot at ang malamig na tinig ng mga demonyong tuluyan ng yumakap sa kanyang kaluluwa. Ang kagubatan sa Hilaga ng Konsepsyon ay kilala sa tawag na libingan ng mga buhay. Ayon sa mga lumang sabi-sabi, ang sinumang pumasok dito ng walang gabay ay hindi na kailanman makakabalik ng buo. Ngunit para sa kanya, ang madamong landas na ito ay naging isang malawak na pasilyo patungo sa kanyang hustisya. Habang binabagtas niya ang masukal na kagubatan, napansin niya ang pagbabago ng kapaligiran. Ang mga dahon ng matatandang puno ay tila mga matang nakatitig at ang mga sanga ay gumagalaw na parang mga kamay na sumusubok humarang sa kanyang dinaraanan. Ngunit sa kabila nito, hindi siya nagpatinag. Itinaas niya ang kanyang kamay at sa isang kumpas lamang, kusang lumitaw ang itim na tinta mula sa kanyang palad na mabilis na humugis ng isang matalim na panggapas. Ang simpleng presensya pa lamang ng itim na enerhiya ay sapat na upang piliting umurong ang mga ligaw na espiritu at mababang uri ng aswang na nagtatago sa dilim. Ang mga damo at halaman na kanyang nadaraanan ay kusang nalalanta at umuusok sa tindi ng laso na taglay ng kanyang katawan. Makalipas ang ilang oras ng walang humpay na paglalakad, bumungad sa kanyang harapan ng lumang simbahan na binabanggit ng matadero. Isa itong abandonadong gusali noong panahon pa ng mga Kastila. Ang mga pader nito ay gawa sa makapal na batong koral na ngayon ay nilulumot na at nilalamon ng nagtataasang baging. Ang bubong ay tuluyan ng bumigay, kaya naman ang buong loob nito ay direktang naiilawan ng maputlang liwanag ng buwan. Sa paligid ng simbahan, libu-libong itim na uwak ang nakadapo sa mga sanga, tahimik, nagmamasid at nagsisilbing mga mata ng naghahari sa lugar na ito. Nang tumungtong ang kanyang paa sa lumang tarangkahan ng simbahan, naramdaman niya ang isang mabigat at isang matinding puwersa na sumusubok yumuko sa kanyang katawan. Isang makapal na harang ng itim na mahika ang bumabalot sa buong gusali, na parabang isang proteksyon na binuo ng mga siglo ng paghahandog at itim na ritual. Ngunit sa halip na maalarma,
Hinayaan ni Agmak na dumaloy sa kanyang mga ugat ang kapangyarihan ng mga demonyong nagtatago sa kanyang wisyo. Mabilis na pumutok ang itim na liwanag mula sa kanyang dibdib, sabay sa paglitaw ng 2 itim na pakpak sa kanyang likuran at ang pagtubo ng mga matutulis na sungay sa kanyang noo. Sa isang iglap, ang kanyang anyo ay nagbago mula sa isang uugod-ugod na matanda patungo sa isang dampuhalang nilalang ng bangungot. At sa isang malakas na sipa, tuluyang bumagsak ang nabubulok na kahoy na pinto ng simbahan. Ang malakas na tunog ay kaagad na kumalat sa kabuuang gusali, dahilan upang mag-ingay ang mga ibon sa labas. Pagpasok niya sa loob, sumalubong sa kanya ang isang malawak na bulwagan na may mga nagkalat na sirang upuan at mga nabasag na imahe ng mga santo. Sa dulo ng bulwagan, sa mismong dating kinalalagyan ng altar, nakaupo ang isang babae sa isang trono na gawa sa pinagtagpi-tagping buto ng tao. Ang kanyang balat ay kasing itim ng gabi. May mga matang kulay pula na kumikinang sa dilim. At ang buhok ay binubuo ng mga gumagalaw na maliliit na ahas. Unang tingin niya pa lang rito, sigurado na siya na yon ay walang iba kundi si Doña Carmen, ang reyna ng mga amalanhig at ang nag-iisang utak sa likod ng malawakang karahasan sa buong bayan. Nang magkatitigan silang dalawa, hindi nagsalita si Doña Carmen. Sa halip, sa pamamagitan lamang ng isang simpleng galaw ng kanyang kamay, biglang nagmula sa dilimang humigit kumulang 30 piling mandirigma ng mga aswang. Mga higanteng amalanhig na may kasamang mga asong gubat na may mga nag-aapoy na laway ang sabay-sabay na sumugod. Nang masipat niya ito, wala ring tinig na namutawi sa kanyang bibig. Hinarap niya ang paparating na unos ng walang pag-aalinlangan. Mabilis siyang lumipad pa itaas, iniwasan ang unang bugso ng mga kalaban at ibinagsak ang kanyang buong bigat sa gitna ng grupo. Ang kanyang mga kamay ay naging mga patalim ng kamatayan. Sa bawat pag-ikot ng kanyang katawan, lumilikha ito ng isang ipo-ipo ng itim na tinta na pumupunit sa laman ng sinumang makasalamuha nito. Ang mga ulo ng mga amalanhig ay naglisan sa kanilang mga katawan, samantalang ang mga asong gubat ay naging pera-perasong abo bago pa man dumikit sa sahig. Doon, nakita ni Doña Carmen ang mabilis na pagkaubos ng kanyang mga tauhan. Ngunit sa halip na matakot, isang nakakatakot na ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi. Ilang minuto pa ang lumipas. Tumayo ito mula sa trono at mula sa kanyang mga palad ay nagpakawala ito ng isang dambuhalang alon ng itim na apoy na direktang tumama kay Agmak. Ang pagsabog ay lumikha ng isang malakas na yanig na nagpasabog sa mga natitirang dingding ng lumang simbahan. Ang makapal na usok at alikabok ay kumalat sa buong paligid. Ngunit nang mawala ang usok, nakatayo pa rin si Agmak. Ang itim na apoy ay walang iniwang pinsala sa kanyang batong balat. Sa halip, sinipsip pa ito ng kanyang katawan na lalong nagpalakas sa itim na liwanag na bumabalot sa kanya. Bago pa man makapagsimula si Doña Carmen sa kanyang susunod na orasyon, mabilis na nawala sa paningin nito si Agmak. Sa isang kisap mata, lumitaw siya sa harapan ng reyna ng mga amalanhig. Gamit ang kanyang dambuhalang berdeng palakol, buong puwersa niya itong inihampas. Ang lakas ng pagtama ay lumikha ng isang nakakabinging tunog na umalingaw-ngaw hanggang sa labas ng kagubatan. Sinubukan ni Doña Carmen na salagi ng atake gamit ang isang kalasag na gawa sa itim na mahika. Ngunit sa tindi ng puwersa ng palakol na nagtataglay ng mga kaluluwa ng mga demonyo, ang kalasag ay parang bubog na nadurog. Ang talim ay tumama ng direkta sa katawan ng reyna. Hinati ito sa dalawa, habang ang buong paligid ay binalot ng isang nakakasilaw na itim na liwanag. Nang bumagsak ang katawan ni Doña Carmen, ang buong simbahan ay tuluyang nanahimik. Sa harapan ng kamatayan nito,
Muli itong tumingin sa kanya ng nakangiti. Maya-maya pa bago ito mawala ng hininga, nagawa pa nitong makapagwika sa kanya ng, "Ang reyna ay palaging mananatiling pain para sa kanyang hari." Pagkasambit nito ng mga katagang yan, tuluyan ng natahimik ang buong paligid sa pagbagsak ng katawan ng reyna. Subalit ang huling bulong na yon ay nanatiling naglalakbay sa hangin, animoy isang laso na dumadaloy sa mga bitak ng lumang lupa. Bago pa man makahinga ng maluwag si Agmak, ang mga batong koral ng sirang simbahan ay nagsimulang umuga. Ang sahig sa ilalim ng nawasak na altar ay marahas na bumitak, nagbuga ng makapal na usok na may amoy ng nabulok na mga tao at nag-aapoy na asupre. Ang dating tahimik na gabi ay ginanit ng isang nakakabinging dagundong. Mula sa ilalim ng lupa, dahan-dahang itinaas ang isang higanting anino na nag-aangkin ng kapangyarihang yumuyugyog sa buong kapaligiran. Hindi na lamang ito isang simpleng aswang o amalanhig. Ang lumitaw ay isang sinaunang demonyo ng kalaliman, ang tunay na hari na pinaglilingkuran ng buong angkan ng reyna. Ang kanyang katawan ay nababalot ng mga kaliskis na kasing itim ng latian. May 3 pares ng mga matang nagliliyab na pula at ang mga kamay na may mga kukong kasing haba ng mga sundang. Nang makita ito ni Agmak, halos hindi siya makapaniwala. Hindi niya inaasahan na may nilalang natutumbas sa mga espiritong lumipat sa katawan niya. At sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, dito inilahad ng matanda ang ilan sa mga babala nito. "Mag-iingat ka, sapagkat ang nilalang na yan ay dating ikinulong ng dibinong nagparusa sa amin. Ngunit sa paglipas ng mga taon, ang kanyang lakas ay bumalik hanggang sa makuha niya ang kanyang kapangyarihan. Hindi namin ito inilahad sa iyo dahil inakala namin na hindi kayo magkikita. Wala talagang makapagsasabi kung ano ang tadhana ng isang tao." Ang paglitaw ng sinaunang demonyo ay nagdala ng isang uri ng lamig na bumutas hanggang sa kaibuturan ng mga buto. Hindi ito simpleng nilalang ng dilim, kundi ito ang simula at wakas ng lahat ng kasamaang nag-ugat sa lupang ito. Ang bawat paghinga nito ay nagbubuga ng itim na usok na agad na kumain sa mga natitirang haligi ng lumang simbahan. Sa mga matang nag-aapoy sa pula, nakatitig ito sa kanya na tila ba hinuhusgahan ng kanyang buong pagkataong mortal na ngayoy nakabihis sa anyo ng isang bangungot. "Ikaw, isang hamak na sisidlan na nangahas pumatay sa aking reyna." Bago pa man makapagsalita o makapaghanda si Agmak, ang lupa sa kanyang paanan ay biglang bumigay. Isang marahas na kumpas ng buntot na kasing tigas ng bakal ang tumama sa kanyang tagiliran. Sa kabila ng kanyang batong balat at pinatigas na katawan, tumilapon siya at bumangga sa makapal na pader ng koral, dahilan upang tuluyang gumuho ang kalahati ng gusali sa ibabaw niya. Ngunit hindi nagtagal ang pagkakalugmok niya. Ang galit na pilit pinipiga ng mga demonyong nakatali sa kanyang kaluluwa ay mabilis na nag-alab. Mula sa ilalim ng mga gumuhong bato, sumabog ang isang itim na liwanag na lumikha ng isang malakas na ipo-ipo. Matapos nun, dali-daling tumayo si Agmak, hawak ang dambuhalang berdeng palakol na ngayoy nag-aapoy na rin sa itim. Ang kanyang mga mata ay nanlilisik. Walang bakas ng takot. Tanging ang uhaw sa dugo ng nilalang na nasa kanyang harapan. Sa muling pagsilay niya sa kinaroroonan nito, hinigpitan niya ang pagkakahawak sa palakol at mabilis na sumugod.
Ang bilis ng kanyang paggalaw ay parang kidlat na pumunit sa dilim. Sinalubong niya ang dambuhalang demonyo sa gitna ng nakaguhong altar. Nang magtama ang kanilang mga sandata, isang malakas na pagsabog ng enerhiya ang lumikha ng isang uka sa paligid. Naglikha rin ito ng malakas na daluyong ng hangin na umabot hanggang sa labas ng gusaling na wasak. Malakas ka. Ngunit ang kapangyarihang yan ay hiram lang. At nasa akin ang lakas na nagpapatakbo sa mundong ito. Nang marinig naman yon ni Agmak, buong tapang naman siyang sumagot dito ng, Kung hiram man ito, isusuli ko ito sa totoong may-ari, kasama ng iyong espiritu. Gamit ang natitirang lakas at ang gabay ng mga tinig sa kanyang isipan, ibinuhos ni Agmak ang buong bigat ng kanyang katawan. Sabay na nag-apoy ang dalawang sungay sa kanyang noo at ang pakpak sa kanyang likuran ay humampas ng may matinding puwersa. Sa isang huling sigaw, ibinaon niya ng buong lakas ang berdeng palakol sa gitna ng dibdib ng sinaunang demonyo. Nang magawa niya ito, ang oras ay tumigil. Ang mga matang nagliliyab na pula ng demonyo ay nanlaki at ang itim na dugo nito ay bumulwak na parang bulkan, lumikha ng isang lawa ng karimlan sa sahig ng simbahan. Unti-unting nawala ng hugis ang katawan ng dambuhalang nilalang, natunaw na parang hamog sa tindi ng init ng itim na liwanag na nagmula sa agimat na ngayoy tuluyan ng isinanib sa puso ni Agmak. Nang tuluyang bumagsak at maging abo ang huling pinuno ng kadiliman, ang buong simbahan ay tuluyang nagmistulang puntod ng katahimikan. Walang naiwan kundi umuusok na lupa at ang malamig na hangin ng madaling araw. Habang namumutawi ito, nanatili siyang nakaluhod sa gitna ng mga guho. Ang kanyang anyo ay nagsimulang magbago hanggang sa bumalik na siya sa pagiging isang matandang hukluban. Ngunit sa kabila ng pagbabalik ng kanyang pisikal na anyo, alam niya sa kanyang sarili na wala nang babalikan pa. Ang kanyang pamilya ay nawala na. Ang kanyang dating buhay ay tuluyan ng nilamon ng nakaraan. At ang kanyang kaluluwa ay nakatali na magpakailanman sa kapangyarihan ng dilim. Bago sumikat ang unang liwanag ng araw, tumayo si Agmak bit-bit ang kanyang tungkod. Hindi na siya lumingon pa sa likod. Lumayo siya papalayo sa simbahan, pabalik sa lugar na minsang pinagmula ng kanyang masasayang alaala. Sa pagbabalik ni Agmak sa kanyang payak na nakaraan, pinili niyang mamuhay ng tahimik sa kapatagan kung saan nabuo ang kanyang pamilyang pilit na kinalimutan. Nagpalit siya ng pangalan, nagsuot ng mga lumang damit, at nagbalat kayo bilang isang simpleng matandang magsasaka na walang malay sa mga hiwaga ng mundo. Subalit ang karimlan na minsang yumapos sa kanyang kaluluwa ay hindi tuluyang naglaho. Nanatili itong nakatago, isang tahimik na apoy sa ilalim ng abo ng kanyang katauhan. Sa kabila ng kanyang pag-iwas sa gulo, hindi maiwasang may mga naliligaw na nilalang ng dilim ang sumusubok sa kanyang hangganan. May mga gabing ang katahimikan ng kanyang kubo ay binabasag ng pag-alulong ng mga mababangis na uri ng aswang o mga taong gubat na nagbabakasakaling mahina na ang matanda. Sa mga pagkakataong ito, hindi niya kailangang lumipad o mag-anyong halimaw. Sa isang simpleng titig lamang o sa pag-usal ng mga salitang natutunan niya sa mga demonyo, kusang napapasabog ang mga ito sa hangin o kaya'y pinipiling tumakas palayo sa matinding sindak. Ang mga natitirang tiwaling nilalang na ito ay pinapaulanan niya ng leksyon, isang paalala na bagamat tahimik na siya, ang kamatayan ay nananatiling nakasunod sa yapak ng sinumang mangangahas na lumabag sa kanyang kapayapaan. Habang lumilipas ang mga taon, ang kanyang katawan ay patuloy na tumanda.
Ngunit sa bawat kulubot sa kanyang muka ay kasabayang paglago ng kakaibang karunungan. Dahil sa kanyang edad at sa mga pambihirang kwento ng kanyang kaligtasan sa mga nakaraang trahedya, dahan-dahang lumapit sa kanya ang mga tao sa baryo. Hindi na bilang isang estranghero, kundi bilang isang huling sandigan. Nagsimula ito sa isang may sakit na bata na hindi masuri ng mga lokal na albularyo. Ayon sa mga ito, ang bata ay nilamuna ng isang itim na engkanto at malapit ng bawian ng buhay. Nang dalhin ito sa kanyang kubo, tinitigan ni Agmak ang bata at sa tulong ng mga tinig na nanananahan sa kanyang wisyo, nakita niya ang itim na ugat ng sumpa na nakapulupot sa dibdib nito. Walang pag-aalinlangan, inilapat niya ang kanyang nanginginig na palad sa dibdib ng paslit. Gamit ang aral ng kaliwa, ang parehong kapangyarihang ginamit niya sa paglipol sa mga demonyo, pinakawalan niya ang isang manipis at malamig na enerhiya na humigop sa sumpa. Sa loob lamang ng ilang minuto, idinilat ng bata ang mga mata nito, huminga ng malalim at tuluyang gumaling. Magmula noon, kumalat ang balita. Ang dating takot sa matanda ay napalitan ng paghanga at pag-asa. Sunod-sunod na dumagsa ang mga taong may malubhang karamdaman, mga taong biktima ng mga kakaibang karamdaman na hindi kayang lapatan ng lunas ng makabagong medisina o ordinaryong manggagamot. Si Agmak ay naging isang tanyag na manggagamot sa buong rehiyon. Ngunit sa likod ng bawat milagro ng paggaling na kanyang ginagawa, may itinatago siyang lihim na kailanman ay hindi niya ibinunyag kanino man. Walang nakakaalam na ang kapangyarihang ginagamit niya ay nagmula pala sa kadiliman. Ang parehong lakas ng aral ng kaliwa na nagdala sa kanya sa tuktok ng kapinsalaan noon. Sa bawat pagpapagaling, ginagamit niya ang itim na mahika upang piliting buksan ng mga sagradong daluyan ng buhay ng isang tao. Isang pamamaraan na labag sa natural na batas ng kalikasan at liwanag. Dahil dito, nagkaroon ng kanyang kakayahan ng mga mahigpit na limitasyon. Hindi niya kailanman kayang pagalingin ang mga taong may purong kasamaan sa puso o ang mga sakit na bunga ng sariling kasalanan at kasakiman ng tao, sapagkat ang kadiliman sa loob niya ay tumatangging tumulong sa mga kapwa nito masama. May mga pagkakataon din na pagkatapos niyang magpagaling, nakakaramdam siya ng matinding panlalamig at pagdurusa sa katawan na parabang ang bawat buhay na inililigtas niya ay binabayaran ng sarili niyang lakas. Gayunpaman para kay Agmak, ang mga limitasyon at panganib na ito ay hindi mahalaga. Wala na siyang pakialam kung tama ba o mali ang kanyang pamamaraan sa paningin ng iba o ng langit. Para sa kanya, sapat na ang katotohanan na sa gitna ng kadiliman na sumira sa kanyang buong buhay, nagamit niya ang kapangyarihan ding yon upang gumawa ng kabutihan, upang magligtas ng mga inosenteng bata at magbigay ng panibagong pag-asa sa mga taong sumuko na sa tadhana. Sa paglubog ng araw, habang nakatanaw siya sa malawak na kapatagan mula sa kanyang mumunting tahanan, napangiti ang matanda. Ang kamay na minsang pumatay sa mga hari ng kadiliman ay siya ring kamay na naghatid ng buhay sa mga nangangailangan, at para sa kanya, sapat na yon. Lumipas ang mga taon at ang baryo ay tuluyang nagbalik sa payak at tahimik na pamumuhay. Ang matandang kilala na ngayon bilang Tatang Agmak ay iginagalang at minamahal ng lahat, hindi bilang isang mahiwagang nilalang o tagapagpadala ng sindak, kundi bilang isang mapagpakumbabang manggagamot na walang hinihinging kapalit sa bawat taong tinutulungan. Isang gabi, sa pag-iisa niya habang pinapanood ang nagniningning ng mga bituin sa kalangitan, naramdaman ni Agmak ang unti-unting panlalamig ng kanyang matandang katawan. Batid niya na ito na ang huling yugto ng kanyang mahaba at masalimuot na paglalakbay.
Subalit sa halip na matakot, isang payapang ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi. Sa kanyang huling hininga, sa gitna ng katahimikan ng gabi, tila ba dinala siya ng hangin pabalik sa nakaraan. Doon sa malawak na kapatagan kung saan masaya pa silang buo ng kanyang pamilya. Sa huling sandaling yon, malinaw niyang nakita ang kanyang asawa at mga anak na nakangiting sumasalubong sa kanya. Wala nang takot, wala nang pighati, kundi purong yakap lang ng pagmamahal. Ang kadiliman na minsang sumira at kumain sa kanyang kaluluwa ay parang usok na naglaho sa hangin, tuluyang napalitan ng liwanag ng kapayapaan. Nang sumunod na umaga, natagpuan ng mga taga-baryo ang matanda sa kanyang silyang tumba-tumba sa labas ng kubo, payapang nakapikit, nakangiti, at tila mahimbing na natutulog. Sa kanyang tabi ang kanyang batang inampon noong mga panahong pumalik siya. Matapos malaman ng mga taong pagkamatay niya, bumuhos ang matinding pagdadalamhati sa loob ng kanyang tahanan. At magmula noon, si Agmak ay hindi na nakalimutan pa. Para sa iba, isa yung taong nagsasalba ng buhay. Pero sa batang ampun niya na nabahagian niya ng lahat ng istorya, siya lamang ay isang ordinaryong tao na aksidenteng nakuha ang medalyong kulungan ng mahiwagang Tipino.